morning guys, welcome back sa panibagong vlog na naman at ngayong araw. Nandito ako ngayon sa Barangay Planas, Ramon, Isabela. Kung saan nga guys, dito makikita yung rolling hills ng Ramon. Kita nyo naman sa aking likuran guys. So, overlooking na nga yung rolling hills na kanilang sinasabi dito sa bayan ng Ramon. So tara, akyat na tayo. Let's go! So ayan nga guys, medyo nahuli na nga akong nakarating dito kasi nga ang aking plano is 4 AM papunta na ako, kaso mga alas 5 na kanina. Yan. So ayan guys, so 2 times na akong bumisita rito. So bale nung una hindi pa ganun kaganda yung daan dito kasi nga maputik pa. Tapos yung daan na papasok dito is hindi pa siya sementado. Medyo mas maganda na ngayon guys kasi nga yung kalahati niya is na concrete na. So ayun guys, alam nyo yung pinakamaganda pag umaga is yung sunrise. Yan. Sobrang nakaka-relax. Yan. Wow. So ito yung unang bundok na dadaanan natin guys. Yan, so nauna ako dito guys, ano. So siguro mga mamaya marami nang pupunta dito. Kasi nga araw ng linggo. Palaban tayo ngayon sa akyatan, ano. So ngayon lang ulit ako mamundok eh. So ngayon lang ulit ako mamumundok. Yan. Grabe, pagod na. One hour later. So ayun guys, siguro hanggang dito na lang tayo. Yan. So hindi pa ito yung pinaka view deck nya guys, doon sa kabila, ayun. Yun yung pinaka mataas. And yet malayo pa kasi dito guys. Pag-aakyatin pa. So sobrang nakakapagod eh. Makita nyo naman yung kanyang view guys. Ayan. Sobrang refreshing yung hangin dito guys. So kaya naman guys, tignan na natin to sa taas. So ayun guys, tips ko sa inyo, kapag pumunta kayo dito, dapat magbaon kayo ng tubig. Kasi nga guys, nakakauhaw pag umakyat kayo dito. Lalo na kapag tirik pa ang araw. So mas recommend ko guys kapag wala pa ang araw, yung sumisikat pa lang gaya nito.
pag nandito ka sa taas, makikita mo naman yung overlooking ng bayan ng Ramon. Yun. So yun guys, makikita nyo naman dito sa daan pataas dito sa bundok, maraming mga arang nagpastulan ng baka guys. So durug-durug yung mga lupa, tapos yung mga umaakyat pa, mga bisita. Okay guys, so dapat pag pumunta kayo dito is dapat malakas yung tuhod nyo, kasi nga matirik yung daan dito.
So hanggang dito na lamang guys ang aking video. At kung nagustuhan mo tong video na ito, huwag mo nang kalimutang i-like at i-share. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Then click mo na rin yung bell para updated ka pa sa aking susunod pang mga video. So hanggang dito na lamang guys. Salamat sa panonood.